So may drones dito. Ayan o, ang laki ng drones o. So check natin yung price ng drones dito sa Japan. So kung interested ka nito guys, yung mga drones, check out this video guys. So what we have here, this one guys is the DJI Mini 3 Pro model. So itong drone na to, medyo maganda siya. DJI kasi to, mahal tong pag ganito na mga ano. Yan yung camera niya. So magkano siya? Ito yung controller niya. Yung price dito sa Japan, DJI Mini 3 Pro is 96,030 yen. So ito yung price niya nitong drone na to, DJI Mini 3 Pro. Yung specs nito, ito 249 grams siya, 4K, 60 frame per second yung movie na ma-shoot mo. 8 kilometers yung distance na pwede niya ma-travel. Yan, tapos 34 minutes yung operating ano niya, minutes na pwede mo siya ma-operate. Tapos 4.8 megapixels yung ano niya, camera. So ito guys yung ano, DJI Mini 3 Pro na drone. So yan yung sample niya na shoot oh. Ang clear ng ano din niya oh, kuha niya oh. So maganda nga to pang ano, pang shooting, lalo na sa ano, na vlogging, kasi pwede siya mag-shoot ng 4K 60 frame per second yung pwede niya makuha. Ang ganda ng sample na ano niya, na shooting view niya. Tapos yung isa nito, itong ano to siya, DJI Mavic 3 Pro Cine. So first time to hear, I'm not so much familiar with the drone. So the price is 563,420 yen. So medyo mahal to siya na model oh. Mavic 3 Pro din siya. So ito naman yung specs niya, 5.1K shooting resolution niya, 50 frame per second, 8 kilometers din yung ano, travel distance, 43 minutes yung operating time niya, medyo mahaba siya, 4.8 megapixels yung camera. So yan, ito guys, itong drone na to. So DJI Mavic 3 Pro Cine. Yan no, medyo mas malaki siya kaysa doon ng isa, kaso medyo mahal siya. Doon na Pro, ano na to, drone na to. So marami pa dito. Ayan oh. Ang dami pang mga ano, mga drone ito. Yung isa oh, ganda yung isa oh. Aerosins, ano yan? Oh, yung laki oh. Yung isa nga, ang laki oh. Grabe, ang ganda nito. Yung price niya guys, yan oh, 1.760 million yen. Ang mahal nito. Grabe. Kano yan sa piso? More than $500,000 price pala to. So check pa tayo ng iba na anong meron dito na mga drones. Ito DJI Mavic 3 Classic. Ito DJI 3 Classic. Ang ganda din siya oh. Yung camera niya medyo malaki na ng konti oh. So yung price niya is 189,200 yen. DJI Mavic 3 Classic. Ito naman, same yung distance niya, 8 km yung matravel niya, 46 minutes yung operating, tapos 5.1K shooting resolution niya, 34 pounds frame per second. So ito yung controller niya. So, ang ganda nito. So DJI drone to, pag ganito maganda talaga to. Itong isa is DJI Air 3 Fly More Co. 165,000 yen. So ito, yung mga mahilig dyan ng mga drones guys, kamo na lang magano nito. Ang laki niya oh. Ang ganda talaga ng ano nito. Ganda siya oh. Medyo mahal nga lang siya. 720 grams siya,
4K resolutions, tapos 6,000 meter yung ano niya, travel distance, 46 operating ano niya, minutes niya. So yan siya guys. So yan, dami pa oh. Check tayo ng ano, medyo mura na ano. May mga drones ako nakita dito sa kabila. Ito yung mga maliliit na mga drones oh. Medyo mura to eh. So, ito siya. Hawkeye, 13,640 yen. Ito, Hawkeye. Mura lang siya, oh. Ito yung mga mumurahin na klase. Ghost Eye, 13,580. So, ito. So, ano to? GeForce. D-Lite, 15,800 yen. So yan no, mga mumurahin to. Meron pala ano dito. DJI Mini 2 is a 53,900. Medyo maliit siya. Mini 2 is a. Yan no, maganda din to kasi DJI ito eh. 249 grams, so magaan siya. 2.7 key, 30 frame per second yung shooting mode mo. 6 km yung travel distance. 31 minutes yung operating time. Yan no. Meron din isa nito. Maganda kasi itong ano, mga DJI yung maganda na ano, mga drones. Kaso mahal to eh. Mini 3 pala itong isa. DJI Mini 3. Yan no. So, ganda nito. Yung Yamaha na yan, iwan ko ano yan no. May Yamaha. Iba din itong klase na to. Ito may pula din no. Yamaha Scooter C. Iba din to. So meron din silang mga nito, may mga bags sila. Ang liliit nito. Grabe, 9,880 yen lang siya. Ang liliit na mga drones na to. Ayan oh, meron pa oh. Tello, 12,980 yen. Yan oh. 80 grams lang siya. 100 meter lang yung ma-fly niya na distance. Maikli lang. 13 minutes lang yung operating time. Maliliit na kasi to. Parang mga laruan na lang. Ayan o. Polystone, 9,980. So, mura siya o. Ayan o. Maliit lang. Ito yung controller mo. 79 grams siya. 40 meters lang yung distance. Malapit lang. 13 minutes lang yung operating time. So parang laruan lang talaga to. Mas maganda yung ano, yung mga DJI kung may pera ka. Yan oh, ito magaganda talaga to, mahal lang. Ito mga accessories nila oh. Yan oh, mga battery, yan oh. Yung mga cable. So maganda to. Yan oh. Dami silang mga accessories dito. So ito guys, kung mahilig ka ng mga drones, so ito yung mga price. Mahirap dito to gamitin sa Japan kasi kailangan to na ano, permit kung mag-fly ka nito dito sa Japan. Last time kasi ito nawala na to eh. Bumalik na pala kasi ginagamit kasi ito sa ano, sa war ngayon. Kaya nakaban to eh. Ngayon bumalik siya ng display oh. Kaya ma-check natin yung price. So ito guys yung mga price ng drones. Maikli lang dito sa mga drones available dito sa Japan. So thank you for watching guys. Subscribe to my channel, The Wanderer of Japan. Until next time guys, dumore gozaimasu.